Hello guys, so ngayong araw nga ay harvest kami ng dragon fruit dito sa garden namin sa likod lang ng bahay. So kailangan na rin natin i-harvest gawa nung katulad nito, nagsisimula ng kainin ng langgam yung balat ng ating dragon fruit. At sakto lang din kasi hinog na rin siya at ready to harvest na rin. Hinog na. Hinog na. Ang kagandahan sa dragon fruit ay di lang isang beses itong harvestin kundi maraming beses. As long as maayos yung pwesto at di nasasagi. Itong pag-harvest namin ngayon ay pagtatlong batch na to. Simula nang umuwi ako nung last August galing Manila. Ikot lang. Giikot mo lang. Ay, pakitingin nga. Ako, di na, ang isip ang li. Oh? Ano likod? Ano pala dyan? Hindi na, natabi. Ano? Nabutas, B. Dami pala. Sabi ka. Kung di ba lima din? Abot ko yan, makakita ka. Abot na yun. Ang cute ng anong dragon fruit. So cute. Parang yung nagbabalat. Oo, cute. Cute ka, cute. Magkano pong pang-albulado yun? Gusto mo magpahilot, B? Kanina sa'yo? Nating tita. Yan, tagahilot namin eh. Or mag-massage. Magkano bayad sa kanina massage? Massage 200 lang ata eh. Pero gawin na natin 500. 2 hours naman. Ay, pinagsama? Cucumber and dragon fruit. 2 in 1. It's not the best, but it's definitely not the worst. As you can see, we're at level 35. Let's go. We have to hide both of these. And on the Lamig ang